Napaka-perfect ng lugar para sa isang nagka-camper van. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na iset up ng buo si Watod. Lahat ng SR Performance Camping equipment ko, iseset up ko na. Ano, dilubyo, no? Pasalubong tayo sa paparating na bagyo, eh. Masarap ang tulog natin kasi nga umuulan. Welcome back to another episode. Ngayong gabi ay dito tayo matutulog sa Bay Park ng Atimonan, Quezon. Magandang gabi. Sa area na to, dito sa Atimonan, kami magpapalipas ng gabi. Umuulan ng umuulan, pero okay naman. Sa loob pa rin tayo ng van matutulog. Dito muna kami nag-park kung saan ito yung tinatawag na Bay Park dito sa Atimonan, Quezon. Pangarap ko to noon pa na. Sabi ko mag-overnight ako. Gusto ko sana magbuklat ng awning tsaka roof tent. Eh kaso, umuulan at malakas yung hangin. Eh mahirap, baka, di ba, hindi natin masasabi kasi tabing dagat to. Medyo open. So, sa loob kami ng van matutulog. So hindi kami magkasya sa likuran. Isa sa likuran, ako matutulog sa harap. Okay lang yan. Sanay akong matulog kahit sa upuan. Pansamantala kami natigilan sa mga desisyon namin na tumawid ng isla ng Alabat. Dahil sa mga nababalitang pumasok na daw ang bagyong Egay. Sa kabila ng pangamba na baka maabutan kami ng bagyo dito, ay andun pa rin na umaasa kami na magiging magandang panahon. Kaharap namin ang dagat. At ramdam na ang sama ng panahon. Bumubugso-bugso ng malakas na ulan at ihip ng hangin. Hindi kami nagpatinag. Dito pa rin kami nagpalipas ng gabi. Bumalik na kami ng Laguna. Alas 4 pa lang ng madaling araw ay bumiyahe na kami. Favorite ko na to. Mas magaan kaysa sa sako. Di man natuloy ang pagtawid namin ng isla, nagpasya kami na sa ibang lugar na lang pumunta. Tara na. Tara na. Tinumbok muna namin ang bayan ng Bae. Nagabagay na, nagabae na? Nakahilig niya sa ganun, no? Yun eh, yung expression ng mga taga-bae. Oo, parang Batanggenyo. Batanggenyo, oo, parang gano'n. Ang sarap talaga ng mobile na to, Nakakainis kaya, Ang bagal naman ng tricycle na to, Pwede, tilapia, gusto mo? Pwede, kahit ano. Tilapia, bili ako dyan, meron pa ako din 100 plus. Sige. Dalawang tilapia yung malaki. Sige. Welcome to Kalo. Kalo to, no? Ande, ito? Oo. Doon ang Kalo kanina. Ito, San Agustin. San Agustin. Welcome to San Agustin, Laguna. Bae, Laguna. Bakit nga ba tinawag na Bae, Bay? Kasi ang English, ang Tagalog ng Bay is Bae. Yeah. Ha? Meron tayo ditong pasahero. Kapatid dyan ni Prisha na si Jennifer talaga ang pangalan na ito. Hindi, si Nika may yan. Si Nika pa na ito, si Nika. Papark muna tayo dito. Doon na sa una. Ay, puro ano to eh. Doon na lang banda. So, anong bibili na isda na pwede nating lutuin? Tilapia. Tilapia bibili mo, di ba? Oo. Tsaka samahan mo na rin ng ano? Konting bilis. Konting bilis, tama. Magkamukha itong magkapatid na ito, no? Lapit nga kayong dalawa. Lapit ka dito. Pakita niyo yung itsura niyong dalawa. Magkamukha ka rin. Pakita niyo yung dalawa. Magkamukha, Isi-zoom ko, Diba parang pinagbiyak na bunga. Ngayon, pag-aaway natin yung dalawa. Sino mas maganda sa inyong dalawa? Ako. Idol ako niyan dati. Hindi, aminado naman ako. Diba sabi ko sa inyo. Aminado naman daw. Tuloy ang biyahe natin. Kasama ba rin natin ang napakaliit kong camper van si Batod? Welcome to Victoria, Laguna. Ang hometown ni Kapwa. Since na nasa Laguna na tayo, marami namang pwedeng puntahan dito. Sa madaling salita, maraming campsite ang pwede nating puntahan. Ito yung
shop ni Kapwa. Sa mga gustong bumili ng Chile helmets dito sa Victoria, shop ni Kapwa. Katabi ng malaking itik sa intersection. Can't stop asking why I'm struck. Enjoy ka sa kalsada ng Laguna, ano? Siyempre. Ano, namimiss mo ba yung kalsada sa Bulacan? Siyempre. Bakit? Kahit malubak yung kalsada ng bahay ng Bulacan namin eh, ginagawa naman ng paraan ah. Diba, hindi mo ba nakita yung signage doon? Nilagyan ng mga signage, diba? Mag-ingat, malubak. Diba, at least aware ng mga tao na malubak talaga yung bahay. Pero ang kagandahan nga dito sa lugar na to ng Laguna, maganda talaga yung mga kalsada. At pinipreserve nila dito yung mga kapunuan nyo. Tulad yan, no? Yung mga malalaking puno na yan. Puno. Hindi sila pumuputol dito basta-basta. Hindi yan pinuputol dito. Kapag in time, nawala yung mga puno na yan, hindi na Laguna to. Pero alam mo ba, Nika, na yung tao ng ate mo talagang taga Laguna? Di ba yung expression ng Laguna, a-a? Oo, lagi a-a naman. Yung sa kanya, tawa niya, a-a-a-a-a-a. O, di ba? Laguna! Okay, papasok naman tayo sa bayan ng Santa Cruz. Ganito pa rin talaga sa mga probinsya, no? Yung mga konduktor talaga nasa likuran pa rin ng jeep. No, nakasabit, no? Kasi yung pera nakaipit sa kamay. Sa Maynila, yung konduktor sa terminal lang eh. Pisingilin na lahat-lahat tapos aabante na. Nakita ko na yung signage. Dito pala kami dumaan ni Commander Daot noon. Cavinti, nasa Cavinti tayo. Glamping capital of the Philippines. Along the way, nakakita kami ng durian. Motor mo ba ito butunog? Hindi tumutunog. Yung jeep pala kanina. Ay, yun. Bungee store. Okay, stopover muna tayo. Talagang hindi namin mapigilan na hindi bumili ng durian. Ay, wala pa pong hinog. Wala palang hinog. May ganun? Marang! Nakatikim ka na ba ng marang? Masarap din yan. Marang durian, lasa niyan. Eh, puro hilaw. Eh, di next time na lang. Hindi pa pala hinog. Okay, welcome to Barangay Tibatib, Cavinti, Laguna. Randomly nakita lang namin itong nililiguan ng mga bata na parang nagbistulang falls, pero hindi naman talaga siya falls. Kasi nga, dinadaluyan lang siya ng ilog dito sa kailugan na to. And para sa kalinawan ng lahat, ito yung sinasabi ko kanina. Welcome to Cavinti, the glamping capital of the Philippines. So dito, may makikita kayo ng mga camping sites na meron dito sa Cavinti. At ito yung ating pupuntahan. Itong 5558 camping site na kung saan sila tumatanggap ng mga nagka-camper van. Less than 8 kilometers mararating na natin yan. 5558 camping site. Ayos? Ayos. Lu! Yan. Tama nga na, no? Comfy house. Buti na lang maliit tong van. Pwedeng magsuot kahit sang sulok magkadaan mo yung dalawang sasakyan. Tama, no? Tama na may pinasok natin, no? Isang liblib na lugar na may nag-aantay sa atin na napakagandang pagpapahingahan ngayong gabi. Kaya yan? Gutom na ako ang mga niluluto din eh. Ang kaya niluluto. Mukhang masarap po yan ah! Ano po yan? Supas po! Luluto po sa upas! Kain na ba tayo? Oo! Oh, pwede na! Salamat! Salamat po! Mabait no, talaga. Kakain talaga ako dyan. Pag kami bumalik dyan, kapag malakas ang boses ng mga taga Laguna, ibig sabihin okay sila, nagsisigawan. Yes. Pero kapag ang mga taga Laguna tumahimik, kakagalit siya. Yun yung magkakagalit. Baliktad kasi ang alam ko eh. At narating na nga namin ang 5558 campsite. Waiting na tayo sa contact person natin lumabas eh.
Pero mamaya, makikita nyo kung gaano kaganda yung lugar. Kasi parang mayroong sumulpot na lake dito. Challenge agad. Kailangan kong ibaba si Wotod sa camping area. Tinanong ako ng caretaker kung 4x4 daw ba ang van. Para sa mga hindi pa nakakaalam, 4x2 lang si Wotod. Pero hindi naman ibig sabihin kung 4x2 lang ang sasakyan, eh wala yung kakayanan sa ahunan. Eh di sana lahat ng sasakyan ay 4x4 na, di ba? Hindi naman challenge ang pababa. Ang iniisip ko ay yung pagpaakit na kapag uwian na. Mamaya makikita nyo kung gaano kaganda ang campsite na ito. Dahil first time kong magka-camp sa isang camping site na pwede ang mga camper vans. Pwede na dito mag-tent. May mga cubicles at isang tulugan na talagang napawaw ako. Pero mamaya ko na ipapakita sa inyo, ha. Ang ganda! Dito na tayo! Napaka-perfect ng lugar para sa isang camper van. Dito sa space na to, tayo mag overnight. Diyan tayo magbubuklat ng mga tent natin. Sa bakas, magbubuksan ko na rin yung SR Rook tent natin at may experience na rin natin matulog overnight. Bago ang lahat, pumunta kayo dito sa 5558. Pagpasok ninyo, meron kayo munang pipirmahang waiver galing kay Kuya. Okay, kahit na hindi ko basahin ang buo to, it's all about safety ng pagsistay namin dito. So, pirmahan muna. Ba't ako? Ikaw ang ano? Napaka-perfect ng lugar para sa isang nagka-camper van. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na i-set up ng buo si Wotod. Lahat ng SR Performance Camping Equipment ko, isi-set up ko na. Diyan na kayo po pwesto. Oo. Okay, na-set up na natin yung ating roof tent. SR Performance roof tent. Medyo tabingi lang ang pwestuhan natin ngayon kasi ang problema namin, actually hindi naman problema, nakikita niyo yung lupa, slope. Pag ganun, so nakatagilid yung van, eh automatic, pag binuksan natin yung tent, nakatagilid din. Sinampa ko na lang dun yung hagdan. Doon na lang tayo uulo, banda. Kapag meron na kayong ganitong klaseng camper van, take time para mag-set up ng inyong mga tent. Yan yung mga bagay sa pagka-camping na hindi nyo pwedeng madaliin. Talagang dapat mabusisi, mahinahon, slow but sure ang inyong pag-set up ng inyong roof tent. So first time kong tutulugan ang ating roof tent. Shout out to SR Performance. At syempre, itong SR Performance natin na owning na kung saan, eh dito kami mamaya tatambay, magluluto, magkukwentuhan, chumil dito sa area na to. So dyan tayo matutulog at ito ang magiging view natin, yung lake na to. Ay! Nasa yung mga lalaki din eh! Kayo na magluto dito! Halo!
Sa bawat camping natin, hindi po pwede mawala ang altitude camping chair. So yun. Para akong boss dito. Oo, ganyan. Pagloto nyo kami. Pag naka-altitude chair ka, para kang boss. Oo, oh, boss ka. Pagloto nyo kami. Oh. Sa video lang yan, ha? Diba, napakaganda ng lugar, diba? Nakita nyo. Para ka nasa ibang bansa. Ano kutsara? Meron din yung kutsara. Cavinti, Laguna. Camping. Yung mga sasakyan nyo, kahit hindi naman kailangan camper van, kung yung mga customized na mga sasakyan nyo, kahit kotse nga, tapos magdala kayong tent, tapos tabihan nyo yung kotse nyo nagtitent, pwede dito yon. At sa susunod na episode dito, meron tayong gagawing tour, kasi ngayon lang ako makakapasok ng totoong camper van, na literal na binili na camper van na hindi customized. Andun sila, andun dalawa. Wala kang camper van at gusto mong ma-experience ang camper van, walang problema. So sa next episode nyo yan, mapapanood, papasukin natin yun. Titignan natin kung ano ba talaga yung laman, yung feeling ng totoong camper van. Yun yung mga camper van na ang mamali. Aya, yan bro, introduce ko rin sa'yo, yan ang windscreen. Altitude outdoor gear din yan bro. Kapag naka-altitude ka, para kang boss. Para kang boss. Yes! Late lunch na to. Kailangan muna namin kumain. Dahil maliligo kami sa lake. Dito kapag nag-camp kayo, libre na ang kayak, libre na ang mag-swimming sa lake. Ang bawal lang, bawal, walang life vest. Kasi... Okay. Mamatay kayo. Okay, bago tayo magluto ng hapunan, palubog naman na yung araw. Medyo may kadiliman talaga. Merong papasok na bagyo. Ayan, yung mga activities dito, kayak. Huwag kayong mag-alala at libre yan. Walang bayad. Walang bayad, maligo dito sa lake na to. Tapos ito yung campgrounds. Pwede kayong mag-camping dyan. At least diba, by the lake. Para habang tulog kayo, mag-aakyatan yung mga crocodiles dyan. Tapos sasalakayin kayo sa loob ng tent. Pero sa kaalaman ng lahat, itong lake na to is hindi to natural lake na ginawa ng kalikasan. Sobrang lawak nito. Tumataw ito ng Caliraya Lake. Ang lake na ito ay man-made lake. Ang ibig sabihin ng man-made lake, gawa ng tao. Ganun ka hindi nagagawa ng tao. Walang imposible. Nagbistulang natural na ganda ng kalikasan yung lake na to. Pero gawa ng tao yan. Hindi, yung iba daw. Ano? Gawa ng tao na yung lake. Oh, tapos yung iba? Natural. Yun. Ano, talo na? Sabi. Saan mo? Pag tumal. Nakatalo na ako. Best na ako napunta dito eh. Oh. Talo na! Talo na? Lay! Talon lang ha, talon lang. Pag ano, baka maging janitor fish ka dyan. Dito na ulo yung ulo mo. Pwede ko naman sabihin sa vlog na naligo ako eh. Ito, magtatalon. Sige na! Diba first timer so ayaw tumalo no? Baka may buhay eh. Oy, saan ka pupunta? Huwag ka tumawas! Kukunin lang yun. Baga magkakayak? Di, kasi pag kaya ka, di ba pinapasok mo yung paa mo ng ganyan? Mm-hmm. O, no, pagtaas mo ng paa ng ganyan, tapos na out of balance ka, bo, balento ka ng ganyan. Tapos pag nakataob na yung kayak mo, hindi ka matatanggal dun. Malulunod ka. Nga, pag dilat mo, may sumusugod na sa yung malaking buhaya. Wala na, tapos na. So okay na ako dito. Bila! Lu, mauna ka tapos sumunod ako. Sige lang, sige lang. Para pag may buhay ako, itutulak ko dun. Sige, talon! May time pa siyang lapain ka. Ganun lang o. Yung paa mo, ano mo. May buhay na. Bili! Tutulak kita dyan. Ang lalim! Hindi pa lalim! Aray ko! Mal! Natatakot sa buhaya. Hindi ako si Wilda Subic. Mag-relax ka kasi! Sino mo? Ano, dilog yun, no? Pasalubong tayo sa paparting na bagyo eh. Masarap ang tulog natin mamayang gabi nito kasi nga umuulan.
Naghahanda na kami ng hapunan. Pritong spam at inionized ang aming ulam. Mas payapa ba bro mag ML dito? Dami na ka chef. Kami dito, boss. Ngayon lang yan. Pahirapan talaga sa akin ang magpadingas ng apoy. Pero sa pagkakataon na to, nagawa ko siya na maayos. Galing mong padingas ah. First time ah. Sinuwerte lang. Sinuwerte lang. Oo, ngayon ako nakapagpaapoy ng ganyan eh. At dahil padilim na, sinindihan na rin namin ang ilaw. Gamit ang Blue Yeti Power Station. Ang nag-iisang power source sa lahat ng elektrisidad natin sa loob ng van. At habang padilim na, napansin ko, kanina pa merong umaaligid na pusa dito. Isang senyales na pwede niyang nakahuwin bigla ang tilapyang iniihaw ko. Pero ang ginawa ko, kinaibigan ko na lang yung pusa. Nilinlang ko na lang kaysa mawalan pa kami ng ulam sa hapunan. Yung pusa, ayaw talaga tantanan yung tilapia. Kaya ginawa ko, pinatakan ko to ng lemon. Nung nakita ng pusa na pinatakan ko to ng lemon, umiling-iling na lang tapos umalis din. Kaya joke lang, kasabay namin yan sa hapunan. Sumapit na ang gabi at nakapaghapunan na kami. Nagbukas ako ng paborito kong inumin. Hindi yan beer. Sparkle drink lang yan. Wala lang. Ginagaya ko lang si pobreng manlalakbay. Naririnig ko na ang mga dapat hindi naririnig sa gabi. Magkape muna. Feature na gusto naming gawin, ito dito. Ilalagay namin ang telang puti yan dito. Tadiyan namin. Tapos maghanap kami ng portable na murang projector lang sa Shopee or sa Lazada. Tapos pagkatapos ng dinner, edi habang napapaantok, edi mag-movie time. Ah, diba? Yun yung mga susunod natin gagawin kay Watod. Lalagyan natin ng telang puti yan. Tapos yung projector dito magagaling. Tatapon pa ganun. Tapos movie time na. Diba? Magkakaroon tayo ng mini sinehan dito. Oras na para matulog. Nagbukas na ako ng lampara. Paano matutulog na? Kita-kita na na bukas. Kailangan na magpahinga. Kaya magalala kung sasalakay mo ng wak-wak ngayong gabi. Dala ko yung itak na binabad sa katas ng pawang. Good night.